O pare, nag-inom ka baga sulo? Oh, iyo pa di? Saan tayo mo lamang kupigagda na mag-inom? Ano yun na baga? Kasi masay mo pa di ang magparaagda. Kainom ka na nga ni. Libre na. Kung agong ka pa sa libakan, maurag bumugdi sa pulutan. Kasi sipasay mo kan maagda. Pakiuturado tabi palis tinramo pare. Dahil pa di, uli pa di, may reserva kung sa roo. Yan na init. Iyo, Ano na oy? maray na hapon ta ba? Hapon man. Digdi tayo sa warong ni Angela. Audi din na oy. Ako ang ama niya. Ay, mabisa tabi. Anong tuyo? Masyadong tabi, okay Angela. Awa pa dyan ka. Ay, tabi. Hindi na kong gading nga ni. Garinoy mo ya ako tumigbas ko niyang kitawo. Ay, sala pala, luto pala sa warong kandumanong ko. Bawat pabakalin ako inimot ng mga lima. Dahil kan mag-meter boy ha, tabayad na iyan. Hinaman sa nabo. Dawa pirapat tabayad na iyan. Ang duwa na sa nabong tabi ka. Ay, Lawag ang kupang. nagkulit mo! Bungkog na bayad niya. Makulitong tao. Kisay na naman eh. Pade? Pare, Nagano-ano ka tabi dyan pade? nanang ko lamang pare ki Nyog. Uli nina niya pade. Titanong ko pa sa niya sa daga. Kunata marasa pang ginarabot mo. Dahil ko naman pwedeng pagagadan. Nina niya. Ay, may mga pasurusang kay. Dahil baya magparasurusang kay ako. Kaninot na ako naghahagad sa ima. Wala dyan. At abaya dahil ka magparasurusang kay. Ano na bayaan na bitis mong an. Nakulaong pa yan sa imong hita. Agaw? Nahiling mo bagaan. Lalong dahil nalugod makakabog te. Nahiling mo na bagana. Bakaw, pornada na naman. Sala mo ang kula. Bata nagsurusangkay na. Paano ba na ako, Agong? Ilakaw mo na ko yan. Pasirin ako sa kabasan. Ano na? Matabi ka guruyod mo! Patawara man kitang magkakakulong aray ko! Luway-luwayon mo! Makan makaka. Aray ko! Tawara ka. Ano nangyayari? Magkakaranapuan naman ako. Aray ko na napuyong pa. Aray ko. Ay, Kuya Baut! Ano, Col? Nina niya subinakal kong rice cooker. Napakaurak. Tata na naman. 2 oras, dahil pa nauunog. Bantilaw pa. Ano naman bakal mo? Wala ito nga nito para 500 plus. Hindi uno sa kuya boy. Dahil lamang nag 500 plus. What? Quality. Kaliguan. Tata na. Magayon sa rice cooker ka bakal ko. Paano mo nasabi? Bali nina niya. Isulat ko pa sa naunog na. Boss! Ay, sir! Mura na tayo sa fried chicken. Fried chicken, sir! Maling kwinta tabi gabos na atado kaan. Fried chicken, Aha. 50. Pero sir naman ito? Ano to na? Dito tabi. Ana 50 ka rin, sir. Ana, Masaong 50? ka ulit na kulang ang customer. Basugong pa garing ako? Uli nina niyang buhay mo nga. Sige mo na po tayo man masiba. Hup! Isaus na siram ngunyan magpara. Magsursyap. Ay, nunoy. Ano ka tabi ni ma? Maggulay. No way. Pagulayan sina mo. Hala ko sa birthday ano nita. Birthday ni Pading Alan. Ngunyan may 19 pa duman sa bayong araw. What? Irinuman pa ini. Pagpaulit ka na tabi nga ni mama ta. Buyong ka na naman. Aram na ang kanggabos na buyong ako. Talagang para buyong ako. Ano man kulabot. Si mama mo, umuli ka na, tabaka kung tampalingon ko naman ang inamungan. Diyan mo, sipon ka naman. What? Ma! Dawa! Tampalingong ka na naman ni pa. Para ako nagkakaroon nunoy. Alat ko na.
Ang buskay kabaybayo. Ay, pre, Ano lamang? naurag baga. Magayon na magang pulo mo. Simple. Ma-GS ako pala eh. Ano? GS. Pa-GS na Agusto na. Ganata nagbubuot ka na ma-GS nga na kung sulo. Bagay mataro ka man sa nao. Dahil pala eh, maano ako? Maihapit. May ihape. Maparang kami. Hello, babes. Good morning. Turadong kahuro na naman si Bibs niya. Ay, babes. Domingo bagangon yan. Dyan lamang ako sa mga pa-share. May regalo ako kay papa mo. Uni lamang. Isang siram ka. Pada uni pa. Ipit. Baka na ipamararasubret. Isang pa niya lamang. Ipit. Oh. Para mauro mo sa pagiging palugangan mo na. Ano, babes? Tabi? Ay, atad ma dyan. I love yan mo naman. I love yan mo. I love you. It's Ay, kung pikikilig ka. Ano tabi, babes? Ay, ano tabi, babes? Ha? Yaon si papa mo. Nagkuagi gatab. Gatab. Nata. Titigbason ako. Dahil ako madyan. Titi-iti ah.